Lesan! Ano ka magmangka? Dagan ko, ganggi, para di kumalit, kabalubay ako masuko ka. Sige, okay na. Balik kita dito sa magyagian, kapalitin ko dito, lodi ko dito, baliguan, balik 15 lang. Sige na sila pagdali di. Ayaw dias dool kay. Ako lang kaningon daan, ganyan mapalud ka, balik-balik, nasad ko layo, para makatintunda. Ayaw pa mabalik ko dito. Kabalo ka nga naka-Wednesday ako. Na matapilok ko diya. Sina? Pagkawi? Yan, Di ba ka masulti ako mong padulong ka dire para makapatugon ko sa iyo itukon? Ha? Sige na, kasi balik ako na yan. Dali. Salamat ka ginawa na siya ko. Painom sa kape, bi. Belson? Pag-higop na to, sugo na sa diba. Okay. Saan sa ingani mo? Gang, mo uli kung balik ang... Ayaw sa kuli, di mo kukukalugar. So niya, kanina, nagkakagong gibuhat dito ba kay... Kanina, nagkuhan magugo, na... Ako ang mga hitter to, nagtungit ko dito niya. Alam nga naman tayo. Sina? Diba, labi na lang ito pala ito akong bulingon big, ito akong mga panty, akong mga bra, o akong mga sanina, habol. Habol ako kay, di ko kalubag ito kay baga mo kayo. Gang, kabalo ba kang anong nag-lead ko? Mo reklamo ka, ano nag-leave ka kay Palabon ang anak ko? Pariyara ka sa kong amigo ba? Nag-leave, kay Palabon. Dili, man ba yan nato ron? Mansari ba yan nato? Maglit-lit po to. Kung mansari niya, di ka kalapa? Sa may lapot yung mansari na yung kwan, ano yung unya lang na magkwan. Hindi, labis na to dito ka. Sayang, ako na may hitter na to. Layo mga hitter to. Sige na, sa magkoy? Ikaw na lang, sigasigay mata ba? Ikaw sigasigay mata ba? Lagi na. Sukol ka? Imunday ko. Ngayon mo siga man ang mata ni mo. Siga naman ang daan. Kabalo na sa budlatan. Sige, kukuhan po gyud ba? Sige na. Parang na reklamo may noon ka. Ano mo kami Parang siga walo ba na ng mong barkada nga si Along ng takdan ka ng mata na. Hey! Pesos lang. Suggested retail price. Oh yes, is my name, no impossible. Wala pa rin sa totoy. Iya, pagkani mong laba ka dyan, ako'y magkuya na, ako'y labahan ko ng nawa na. Kasi na ba kay... Palangga, ang gaya na ako na bay, manang di ko gusto nga magasgas na yan. Isa yung kalukuhan. Palangga, palabahon ka, pinagahan na. Kuan, Birds, asan mo niya, Birds? Sabay ko, Birds? Niyasama na pinagahan na mo labunan. Birds, Birds, naibalaan nga, kuan, Birds, ka ng laundry shop dari, Birds. Birds, ako yung balaan, Birds. Ilan ni Ate Jen. Ate Jen. Pwede dito? Ate Jen resulta, dire. Dire, tayo ng kanal, Birds. Oh. Ipaanod na mga labunon, Birds. Mo ba? Ipaanod na. May kapoy naman. Ibunan, yun ako nasa nawan sa uyab. Ano sa mga Birds, kung ikaw na may masuko sa kong uyab. Awan ako na, luoy na kayo ng paksit na ng imong tudlo, mura na kayong nagtawad og tiles. Nahilis na sa white cement. Kabalo na ko, Birds. Ako na lang ipalundry, Birds. Ay, saba, Birds, ha? Ay, sige, palundri dito. Sabay ta, magdula ta basketball. Ikaw. Okay, kayo. Ay, basta yung saba. Ano saba man ko? Bantay, bitaw ka. Sige. Tara. Dila ni mo. Ipalundry na lang ako dito. Tara.
Birds! Dili ka. Nasaan ako? Bugaungan ito. Boss, kanina na ka ba? First quarter pa. Fourth quarter na juga mo gawas mo. Sinyos ko, isa, 1-1 ha, Oh, Boss, pailugan ka, Boss! Kanya ako, isa mo mo drive ni. Grabe, yung tawanan. Bugaungan, yung tawanan. Pagbulag yan. Pinon. Asan na, Boss? Imong mandanan, Boss. Imong pasa, imong dawat, imong dribble, imong shot, imong bagol. Kamot mo niya, Birds. Wala may lami ng dulaan eh. Ikaw lang na eh. Nakansi mo tayo ko, kakuresa niya. Muhawa mo. Ita ng dulaan mo. Hey, Birds. Ano, Birds? Ano, Birds? Be, Balik pa sa kuha, balik na sa kuha. bugaungan yung tawanan eh. Birds, may pa may naglaba ko, Birds. Ano yan? Ang isa tagula, isa tagula. Umuuma ng bola na, Birds. Gaong! Asa man ito ng laba diri, ha? Wilson? Wilson? Ano ba ni siyat? Wapot. Musilip ko dres may bitana niya. Hindi ko wala. Sa to. Bahangad ko. Wag yapon. Asaw tohan na to? Kapantay lagi ito ba? Pantay lagi ka ba? Humanda ka sa akin kapag puno ng salo. Taran! Gang! Akong ipalundri gang kanang mas limpyo rito ya, plantado na daan ba? Anong di mo mang ipalondre na ito? Walang kita ng ugla ba? Bulitan ko na yung patilya. Bulitan ko nga ikaw. Ituhan ako ba? Ituhan ako. Ako ba naging palaban ito naman malimpyo kayo? Ikaw kaya kung ipala ka. Para may gasto niya karon. Lunilunil mo rito. Pagod. Ilabay na ko na sa kanal. Uy! Imo man naging palaban, yung limpyo man na! Labi ko sabla. Ha? Ay ko alam na apa. Ikaw sa mangka. Ha? Gamaluoy ka gang! Labi na rito. Labi. Uy, gangay, imo kiro. Pero huwag ko'y gitsa naman sa Diyan ka kanal. na. Ikaw niya lalo. Panalimpyo na ha? Kag, limpyo naman gani mo mo nang gilabay. Masire, kung reklamo pa yung ka. Tanay. Wilson! Natulog rin aning-aning ay. Wilson! Ano siya? Buhaya matulog. Wilson! Yun lang niya ng sabon, oh. Agay! Agay! Ay! Sumang ka! Tumutulog man kanya, hindi pala mamataka. Sumang ka! Ah! Kabalong ka pa. Pwede ka kawin. Samtang lang lamang ka, oh. Pagbuka niya. Kapag si tinapulan ay si pag tinapulan, ha? Sa bangka, dako na lalawas ni mo, hilay kay kagliho. Gang, tulukan lang ako ni street og libay. Muro kong patabaho dari. Kung reklamo ka, ha? O sa pag yun yung ginareklamuhan, hindi na kagana sa to relasyon? Gang, ay, pugo nga niya pagbunugan. Grabe, bunugan na ako, gang. So, nireklamo naman ka sa kuwason, nun sa mangkason. Ha?
Ha? Kung sa man yung imong gusto kinimita, uli na ito lang ko na imong dalong abi. Ayaw, bakit tangkag na naman ah? Ayaw ko kayo na nanaasol? Ayaw ko kayo na nanaasol? Oh, lagi na. Tuwas na ako naglaba. Pagbugang kahoy niya, pagkanasamtang gawaswas ka, ha? Tulog ka sa nina o tulog ka pantalon, niya buga. Tulog ka sa nina, tulog ka pantalon, buga na po. Son. Hits ako ngadakan makikula to. Kayo dito sa balay. Naitayos puti kaayo. Mali akong ganahan niya. Oy, nakaluto nagsuttanog ka noon. Muli bilib na ko ni Wilson pa. Son. Ito nga na to. Ito sa kwarto siguro. Naku, regalo ni mo, Son, kay. Siyempre, Mandiri? Ato ko si Arbe. Son? Wa magyapon. Siya ng kwarto ay mamaorag tingog ang pultahan. Son! Manting palakot yung ko ni mo ba? Liblib ka o niya pag biyaan ko ni mo? Ano may tao siya? Tawaan siguro ng balaya ni. Saan? Saan? May sulat. Kumbuten version 2. Ay, Dear Gang, wala ko basa kayo, marag di mo ko basa mo siyang agyo eh. Dear Gang, wala ko basa tayo. Balihon ka na ako ni pagbasa di. Dear Jenny Rose, nalimpyuhan na ako tanan, imong balay, imong kwarto, imong kasilyas. Tama di ay. Dili din na mo plus imong CR. Ako na itong gikumot. Ay kabalaka. Di na mo bara. Ako na pong gilaban ng mga sanina. Imong mga habol, imong mga beddings, imong punda. Paglabaw sa tanan, nabughan na po na ako tanang kahoy. Jenny Rose, salamat kayo sa pagigugma. Salamat kayo sa imong gihatag nga oras sa kuha. Kung nabasa naman yung mga suwat karon. Nabasa na nako. Siguro layo na kayo ko. Adto na lang kong Cagayan. Dito na lang ko puyo sa ko Uncle Bernie. Kaya kung di ko ka balik Cagayan, basi patay na ko ron. Bunog na kayo ko. Salamat og ay kalimot nga gimahal ti ka, Jenny Rose. Amping kanunay. Nagmamahal. Wilson. Nilayas ding aningan. Wilson, di kayo ka mo balit dire. Kula tao, tadyo kang tawahan ng kabating na kung bakakot. Sige. Wilson! Wilson, ay ko palakuta, Wilson. Huwag mong hintayin na gumanaulat ang germs ko sa katawan, Wilson. Wilson!
Wilson, mabalik ka na rin, Dili. Gang. Anisbis ramang ko gold kids mo, gang. Kana ba? Ano ka sulat-sulat man ka? Anong ka sulat-sulat ka, Diri? Gang, dugay na ko na, gang. Dili ko na bang dugay naman na, gang. Gusto ka ng kulata, layas ka, layas. Hindi ko malayas. Ay, ko ka na ang pag-storya ba? Ano, kulpa-kulpaan ko ni mo? Sabay pala po ni mo nito. Uyab-uyab ka sa kuha. Hindi ka taka sa una nga pasalista ko. Mampugos yung ka kay kuyaw ka. Ay, gang. Kaya ko kaya na. Pakto mo niya, eh. Okay. Sige ba, gang? Sige ba, gang? Sige ba? Kapoy na. Sige ba ka? Joken! Abi, wait! Rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes. Tell me where's the way? Ingon anak ko kamahal si Jenny Rose Dulanday. Bisag kinakulatan ako niya. Bisag nagger kay siya. Apan palangga gihapon ako siya. Dulanday. Sa mga nakarelate diha, kung napamoy kamay kaisog, sokol pa mo. Nahurot na magara kong isog mo ng katalaw na lang ang nabilin. Dawat na lang dyan ko, ingani akong kapalaran ani. Tanan buhaton alang sa imong hinigugma. Dagang salamat. Inyong suwat magtatampo. Wilson.